Oh. Diba? Hi guys. Hi guys, welcome Hi, guys. to Joannes Vlog. Pala si Diego Portalejo. Hi vlog. Sometimes they call me Derek. Kasi syempre, mabato. Derek Paulate. Galing ko kuya magpato. Minsan, tawag nila sa akin, Mr. Pogi, si Jericho. Diba? Jericho Diniera pala. Basketball player. Di, si ano yan? Si ano yan guys? Derek. Derek Paulate. Saka pala si Nanet Inventor. Yung Oragon na Bicolanang si Nanet. Ako nga pala si Nanet. Nanet Bidbid. Bidbid. Lagi payatot yun. Ito, gagyan ako eh. Naknang. Supportahan niyo po kami sa aming vlog. So yun guys, ito yung mga kasama ko sa office. So bali, isa sa mga talent namin, yung talent dito. I-upload ko to. Joke lang naman. Pero i-cut ko yun. Pero pag wala talagang ginagawa, wala tayo magagawa. Naka-aircon. Walang utos. Oo, ganun Minsan, talaga. kaka-cellphone mo, bumabagsak na yung mo. Yung talukap ng mata mo, gumagano ganun na. Wala tayo magagawa. Wala eh. Kaya kasi sabi nga nila eh, di bali nang palakad-lakad ka sa opisina at least pumasok ka. Yun. Diba? Ganda ng content ko ngayon ah. Gago. Ito guys, nabili ko sa TikTok. Ganda. Ano nga tawag dito? Tripod. Maganda yun. Tripod. Magkano bilhin niya niya? Mura lang to te. Saan punta? Okay ka na?